Good evening guys. Good evening, good evening. Meron lang ako i-share sa inyo, ano. Ito yung parang continuation ng ating nakitang bata doon na nagtatrabaho, ay naghahanap buhay. Tignan natin naman tong isang bata dito sa may part ng McDo dito sa Tapuac. O kakatapos lang namin tapos lang namin dito sa trabaho. Ingat, ingat. Ingat na kuya, salamat. Sige sir. Sige, ingat, ingat. Hindi ka pa tapos. Bili ako ulit, dalawa. Meron pa? Wala na. Ang ginagawa mo pa dyan eh. Ang binibenta mo? Magkano yun? Talo. Bigyan mo ako 12 pesos. 4. Para ubus na yan, no? Tulog ka na. Meron pa ata ako dito. Dagdagan mo ng 2. Hindi ka pa uwi niyan hanggang hindi na ubos. Si mama mo nagluluto pa. Sige sir, bukas uli. Ayan. Ano na pangalan mo? Ruel. Ayan. Sige, bukas uli. Nakita nyo yun guys, no? Biruin nyo yun. Tayo, nagmamadali tayong umuwi pagkatapos ng trabaho. Pero siya, si Ruel, yung batang yon, may kapatid ba yun na babae? Ewan ko kung ilan sila. Pero meron pa daw siyang kapatid na babae. At siya yung panganay. So, kailangan niya magbenta para suportahan yung pag-aaral niya. Ang negosyo na rin ng nanay niya, ata yung tagaluto. Siguro siya rin na nagbabantay sa bahay. Kaya Ruel na lang ating nakita doon. Kanina pa yun nandun. Pumasok ata ako ng, hindi ako nagkakamali, nakita ko na siya ng 2 o'clock ng hapon. Hanggang ngayon magte 10 o'clock na. So andun pa rin siya, no? Hindi umaalis. So sa mga taga-Dagupan na mahilig pumunta ng McDo, sana pag nakita nyo si Kuya Ruel, boss-bossan nyo yung tinda niya para maaga siya makauwi. Hindi siya uuwi hanggat hindi ubos. Naku po, biruin nyo yun. Kaya sana tulungan nyo yung bata. Mahilig dumaan dyan sa may Tapuac. Share ko lang, no? Para malaman din ng mga babayan ko dito. Sana please share nyo to, share. Aming taga-Dagupan. Ang bata bawal pa sa labas. At yung mga kapatid niya ay lagi nasa labas para magbenta ng mga pagkain. So kanina bumili tayo sa kanya ng 4 na Shanghai. Yun na lang kinain ko, ano. Dahil nakita ko siya, bibili sana ako ng pagkain, ulam. Yun na lang binili ko. Kahit pa isa-isa o dalawang piraso lang, matulungan natin siyang maagang makauwi, no. Be safe lahat, ha? Tulog na tayo. Ay, tulog. Hindi pa nakakauwi pero tulog na. At pagod din tayo sa trabaho. Pero okay lang yan. Walang trabahong madali. So sana, yun lang, wish ko doon sa mga mga taga-Dagupan. Tulong-tulong sana. Suportahan ng isa't isa.
At huwag maghilaan pababa. So ride safe always. Babush.